Kada 7 ng buwan ng Mayo ginugunita ang kamatayan ng Kapampangan na bayani na si Jose Abad Santos. Dito sa kanyang lupang tinubuan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, bukod sa monumento ay isinusunod din sa kanyang pangalan ang dating Olongapo Gapan Road na ngayon ay kilala bilang Jose Abad Santos Avenue o Jasa. Inusisa ng CLTV News Team ang kamalayan ng kanyang mga kabalen na siyang naghahanap buhay sa kahabahan ng highway. Ang ilan sa kanila, tila limot na kung ano ang ipinagdiriwang ngayong 7 ng Mayo. Pinagdiriwang natin ngayon. Ah, alam ko birthday ni Nanay Pineda eh. Maging ang acronym ng JASA Road na isinunod sa pangalan ng Bayaning Kapampangan ay nakalimutan na ni Mang Junior. Ang alam ko po dito, nakalimutan ko na. Si Aling Novelita Pineda na bantay sa isang karinderya, tila nakalimot naman sa kalendaryo. Ano po yung pinagdiriwang natin ngayon? Labor Day? At ang pagkakakilala umano sa bayaning si Jose Abad Santos. Sino po si Jose Abad Santos? Doon sa may-ari ng ospital. Ako si Abad Santos. May-ari ng ospital. Opo, General Hospital. Ang manggagawang si John Masinas, ang alam lamang ay ang katotohanan na double pay ngayong araw. Pero kung bakit idiniklarang pista opisyal, sagot niya. Ano po yung pinagdiriwang po natin ngayon? Holiday, sir. Holiday. Ano yung holiday natin ngayon? Hindi ko alam, sir. Sir? Hindi ko alam, sir. Aminado naman ang ilan na sadyang mababa ang kamalayan nila sa bayaning Kapampangan na si Jose Abad Santos. Ang pagiging makakalimutin anya nila ay dahilan na rin sa dami ng problemang hinaharap ngayon sa buhay. Madami ng problema sa buhay. Nakakalimutan na rin nila, tapos iniisip na nila yung mga kakainin nila sa araw-araw, ganyan. Sa kabilang banda ay may mga matandain pa rin sa mataas na pagpapahalaga sa ambag sa kasaysayan ng kasarinlan ng Pilipinas ni Jose Abad Santos. Ang katotohanan umano na dahilan ng mababang kamalayan ay bunsod na rin ng bumababang kalidad ng edukasyon sa bansa. Ngayong araw na po. Jose Abad Santos Day po. Jose Abad Santos Day. Isa po siya sa mga bayani. Kasi po, lalo na po ngayon sa ganitong school year po, hindi po kasi talaga natututukan yung mga ganong klase ng topics, lalo na po mga modules po yung mga pinag-aaralan ng mga bata ngayon. Ayon kay Center for Kapampangan Studies Director Rabi Tantingco ng Holy Angel University, isang malungkot na katotohanan na ang mababang kamalayan ng mga mamamayan sa kabayanihan ng sinumang bayani gaya ni Jose Abad Santos ay dahil na rin sa maling estratehiya. Tayo kasi ang ginagawa natin dito sa bansa natin, kapag gusto nating i-honor ang isang o parangalan, ang isang bayani, ginagawa lang natin ng rebulto. O kaya nagde-declare tayo ng holiday, ganun lang. Hindi dapat ganun. Kasi anong gagawin ng rebulto? Paano i-educate ng isang rebulto o isang pangalan ng eskwela ang mga kabataan tungkol sa kabayanihan mo, di ba? So kailangan ang rebultong yan may kasama dapat na aklat. Isang malaking problema rin anya na hindi natatapatan ng mga institusyon na sabayan ang digital era sa paraan upang maipakilala ang mga bayani. Wala nang nakakilala sa kanya. Pati yung kanya rebulto hindi na pinapansin. They just ignore it or take it for granted that it's there. But that is because we never taught his biography and his legacy in schools. So it is the responsibility of our educators, the leaders of the officials of our educational system, especially here in Pampanga, but I suppose not just in Pampanga, all over the Philippines. Kasi ang relevance ni Jose Abad Santos ay lahat ng Pilipino. Sa pananaw ni Tantingco, ang holiday o walang pasok partikular na sa mga eskwela tuwing may paggunita sa kasaysayan ng bansa ay hindi nakatutulong para maiangat ang interes ng mga estudyante para kilalanin ang mga bayani. It defeats the purpose eh. Yeah. The holiday that is supposed to be to honor the person is actually erasing the memory of that person because you are telling the students, oh, you can go to the mall today or you can do this, do all your things except to remember the person. Ayon kay Tantingco, ang kontribusyon ng Kapampangan na bayaning si Jose Abad Santos ay hindi lamang dapat kilalanin dito sa Pampanga.
Lalo na't sa kanyang mga papel tulad ng naging acting president ng taong 1942 noong Commonwealth Government, ika-5 punong maestrado ng Supreme Court at pinamahalaan din ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa panahon ng pananakop ng Hapon. Sa kanya umanong kamatayan sa firing squad noong May 7, 1942 sa Malabang, Lanao del Sur, hindi siya natinag na mamatay para sa bayan. Hindi umano ipinagkalulo ni Abad Santos ang Pilipinas at hindi naging sunod-sunuran lamang sa among dayuhan para sa pansariling kapakanan. Sinabi sa kanya, all you have to do, isa lang ang gawin mo. I-renounce mo lang ang allegiance mo sa bansa mo at i-transfer mo ang allegiance mo sa Hapon, sa bansang Hapon. Yun lang. Napakasimpleng bagay na pwedeng gawin. Hindi niya ginawa. Paulo G. Santos, CLTV News.